nandito kami ngayon sa ayan nga sa beach. Ayan, marami pong seagull. Hello, hello birdie. Hello. Ayan po si Tita Sheila. Tita Sheila, say hi, hello. Tita Sheila. Ayun. Ay! Ang galing, ganda. Ang ganda picture. Wow, ang ganda. Ang ganda kasi lumapad. Naglupad na sila. Balik naman kayo. Ala. Ang ganda. Wow. Hi. Ang galing, ang ganda. Hello guys. Enjoy lang kayo dyan. Enjoy lang kayo dyan. Ayan, enjoy lang. Ayan po guys, mga seagull. Ayan, ang ganda po. Ayan. Hello birdie, kumusta kayo? Okay lang kayo dyan? Nakakain ba kayo?